Magandang araw! Ako po si Jennifer Salenga at welcome sa Sari-Saring Success, ang programang maghahatid sa inyo ng sari-saring kwento ng tagumpay at inspirasyon mula sa mga negosyante ng Central Luzon. Samahan niyo po ako sa pagtuklas sa mga sekreto at diskarte sa likod ng mga matatagumpay na negosyo. Christmas is just around the corner at dahil ilang araw na lang, Pasko na, isa sa pinakainabangan at dinarayo sa Pampanga ang Giant Lantern Festival. Pero kung nasa Pampanga ka na lang din at magagawi sa siyudad ng San Fernando, palalampasin mo pa ba ang pagkakataon na matikman ang masasarap na lutong Kapampangan? Tara, samahan niyo ako at pasyalan natin ang isa sa pinakapatok na restaurant sa siyudad San Fernando, ang Bugis Cafe. Isa sa go-to restaurant ng maraming kabalan ang Bugis Cafe na matatagpuan sa Lazatin Boulevard sa siyudad San Fernando. Mahigit 30 taon na nang pasukin ng mag-asawang sina Edgardo at Marilu Tiongson ang restaurant industry hanggang ipasa na nila ang pagmamanage sa negosyo sa kanilang 3 anak. Isa na riyan ang kanilang bunso na si Candice. Hi Candice! First of all, maraming salamat for welcoming us dito sa Bugis Cafe. Bakit Bugis ang pangalan? Bugis po since ang father namin ang nag-establish ng restaurant and ang nickname ni daddy ko ay Boogie. That's why we named after him. Ano ba ang sineserve nating pagkain dito sa Bugis Cafe na kailangan nilang i-check at ma-experience, no? Yung pinagmamalaki nating lutong Kapampangan. Yes, ma'am. Ang bestseller po namin ay sisig pork, sizzling chicken, kalderetang baka, and spicy Mongolian seafood. Must try po talaga yan. Ang alam ko, kayo ay nagsiserve dito ng mga exotic dishes din, yes, no? Yes, ma'am. Correct po. Oo, tulad ng adobong kamaro, tsaka sizzling puga po. Ayun. Sa mga mahilig mag-adventure pagdating sa food, di ba? May mga ganyan eh. Yung mga ganong klaseng putahe, parang gayon eh. Medyo nawawala-wala na yun eh, no? Madalang na lang yung mga nagsiserve. Pero bakit dito sa Bugis, naisip nyo na i-maintain yung mga ganong klaseng dishes? Yes, ma'am. Since seasonal sila, tsaka tulad po ng sinabi nyo na wala na po masyado nag-o-offer ng ganon. So gusto po namin at least i-preserve yung exotic food like yung traditional po na adobong kamaro, sizzling puga po, mga kalderetang kambing. We also serve kambing and bibi itik, ganyan. Oo, and that makes Bugis stand out, no? Sa ibang mga restaurants, paano ba nag-start, no? Na mapunta sa food industry ang family ninyo? It started po sa family ni daddy ko. Since restaurant business din po sila way back. So for 50 years po, from kay daddy ko, nag-restaurant na po talaga sila. So yung daddy ko po, nag-decide siya to continue since meron na po siyang skills, meron na po siyang idea kung paano po magpatakbo ng restaurant. Tinuloy na lang po namin hanggang ngayon po sa amin ni ate. Kadalasan sa ating mga customer pagdating sa restaurant, isa rin ang ambience at comfort sa ating kinukonsidera. Dito sa Bugis, ginawa raw nilang personalized ang konsepto dahil makikita dito ang gamit na mahalaga sa mga may-ari. Yung daddy ko po, mahilig siyang mangolekta ng iba't ibang gamit, tulad na rin po ng mga toys natin around. Siyempre po, sayang po ang imbis na stuck lang po sila sa bahay, mas dinecide na lang po nila to show the toys po around dito para at least makita at ma-enjoy ng mga customers yung view natin. At maiba naman po sa uniqueness ng restaurant. At while we are comfortably seated, konting sandali pa, sineserve na ang masasarap na pagkain.
at dapat presentable. Alam niyo ba na sa bawat dish na hinahain dito ay ginawa ng may pusong puno ng dedikasyon at passion ng mga chef sa loob ng kitchen? At this time, papasok tayo sa kusina nila. Ito yung pinaka-importante at pinaka-crucial na parte, no, ng anumang restaurant, yung kanilang kitchen. No? Tara, Ma'am Candice, lead the way. Pasok tayo. Ang laki ng kitchen nila. So, ano to? Ito yung Bali, Ma'am dito Candice. po nagluluto. Dito na rin po nagpe-prepare and nagpe-plating ng ating mga dishes. Kapag marami ng customer, kuya, anong itsura nyo dito sa kusina kapag punong-puno na sa loob? Bali po, ang nangyayari po, force in, force out po. Oo. Ganun po yung ginagawa namin para yung mga customer natin, hindi po sila mag-comment ng bad. Isa sa na-notice ko dito sa kitchen nyo, bukod sa malaki, ang linis! Yes, Napakalinis ng kitchen ninyo. Opo, bukod po kasi sa quality ng food na maintain namin, it's very important and crucial talaga to maintain ang cleanliness ng kitchen namin. Nakita na natin ang preparation. And here it is, the part I've been waiting for. It's time to taste their must-try dishes. Tikman na natin yung pinagmamalaking pagkain dito sa Bugis Cafe. So, sisimulan ko siya dito Yes, sige po. sa heirloom recipe ng family, ang sizzling chicken. At ayan po talaga ang critical na ulam na bago i-serve talaga tinitikman muna po namin ang sauce. Sarap. Malasa nga. Malasa yung sauce niya. Sarap. Tikman naman natin yung ano. Yung Spicy ito yung Mongolian spicy Mongolian seafood. Yes po. Ito yung unique dito. Meron siyang puga. Puga ng isda. Yes po. Panado. Sarap. Kailangan yung matikman to. Punta kayo dito sa Bugis Cafe. Sa sobrang sarap ng pagkain, no wonder kung bakit binabalik-balikan ng Bugis. Hindi lang yan, dinarayo pa ito ng mga customer as far as Metro Manila. Yung lasa, hinahanap-hanap ko kaya lagi ako bumabalik dito. Lagi ako umorder ng tandigi dito pagka nandito. Madalas kami bumalik dito kasi sir, yung service is good. Yung food is outstanding. How about the food? Ayos naman sir. Sa ganda pa ng background. Nakakatuwa. Every time na pupunta kami sa San Fernando, dito talaga kami dumada para kumain. Sulit kasi talaga hanapin mo talaga yung taste kasi kakaiba. So sa Manila kasi hindi ganito yung food. So dito talaga parang authentic talaga yung mga foods dito. Hindi lang masarap, affordable pa ang kanilang presyo. Pero ang pagpapatakbo ng ganitong negosyo, challenging din. Dahil kahit ang pamilyang bihasana sa ganitong negosyo, may mga hamon pa rin. Since nag-change po kami ng name before na-establish na kami, hindi po aware ang mga tao na ito pa rin po ang dating Fisherman's Grill. So we changed our name. Tapos ang mother ko po that time talagang hanggang midnight po talaga nagbabantay siya. Kasi wala po kaming customer. Minsan po 5 tables lang po a day ang customers namin. Hanggang sa awa ng Diyos, word of mouth po, na-discover naman po ng ibang tao and through ratings po sa Google, nakatulong po ang pagre-research nila para lumabas at mag-appear ang name namin. At nakabawi naman. Nakabawi-bawi naman po, kahit paunti-unti. Talagang quality, chine-check namin, ang serbisyo, and through word of mouth po, and through recommendation po ng mga tao, even sa labas ng Pampanga, doon po namin nakukuha yung customers po. Kaya binabalik-balikan din. Narito naman ang payo ni Candice sa mga nagnanais magkaroon ng kanilang sariling restaurant.
Unang-una po, ma'am, yung talaga po pagnenegosyo ay risk po talaga. So, kakailanganin po natin mahalin kung ano ang ginagawa natin. And it will apply po talaga sa lahat po ng mga operations hanggang sa back office. Sa Bugis Cafe, talaga namang mararanasan mo ang tunay na kalidad at sarap ng authentic at exotic Kapampangan dishes na tiyak na will satisfy your taste buds. Hello po sa mga food enthusiasts and foodies out there. Lalo-lalo na if mahilig po sila sa mga exotic food. Boogie 11 Cafe is the perfect place po to visit. Tara na po, kain na! Alamin ang kwento kung paanong ang magkasunod na pagsubok nagdala ng tagumpay sa negosyo sa isang registered nurse. Sa kasaysayan ng sining at maging sa mga pelikula, maraming kwento ang nagbigay buhay sa gods and goddesses ng Olympus. Ngunit may isang pangalan na laging namumukod-tangi pagdating sa kagandahan. Walang iba kundi si Aphrodite na tinawag na Goddess of Beauty. Kaya naman ang maisipang magtayo ng kanyang sariling negosyo na may kinalaman sa wellness at pagpapaganda. Ang Diyosa ng kagandahan ang naisip na pangalan ni Maria Regina Garcia. Si Reg ay isang registered nurse sa Pilipinas at sa Amerika. Kwento niya, sa gitna ng mga pagsubok, naisilang ang Aphrodite's Aesthetic Center na matatagpuan sa 2nd floor Alcon Building, MacArthur Highway, Claro M. Recto, Angeles City. Matapos makapasa sa board exam noon, nakapagtrabaho siya sa pampublikong ospital at sa isang wellness center. Pero hindi raw sumasapat ang kita niya, kaya naman naisipan pa niyang mag-abroad. Pero nagkasakit sa atay ang kanyang ama. Dahil siya isang nurse at gamit ang kanyang natutunan sa trabaho sa isang wellness center, sinubukan niyang gamutin ang kanyang ama. Merong time na yung father ko kasi nagkaroon siya ng liver problem. So, nagkaroon siya ng fatty liver. So, ang naisip ko, yung time kasi na yun, nagre-review din ako for ibang bansa sana. And then, yung tatay ko, tinry kong i-treat siya nung dun sa, alam ko, for example, yung liver detoxification. And then, after a month, naging okay yung liver enzyme. So, sabi ko, Lord, anong gagawin ko kung naayos, siguro may purpose, bakit ganon, nagkaroon ako ng knowledge, bakit naging okay yung liver ng daddy ko, siguro may purpose, sabi ko. And then, all of a sudden, pinaisip talaga ni Lord kung ano yung gagawin ko na, for example, doon sa mga taga sa amin, since usually yung mga tao, hindi naman sila aware dun sa mga may sakit ba sila sa fatty liver, hindi sila conscious with regards sa health nila. So, ang nangyari, sinabi ko sa public, siyempre sa social media, sa FB, pag nag-post ka, agad-agad nakikita ng mga tao. And then, meron din palang mga kakilala kami na may sakit sa liver. So, doon nag-start talaga actually ang Aphrodite. Sa mga liver detoxification, sa talaga, it's a holistic. Yung kanyang, yung treatment ko talaga is mga drips. Sa medical na konteksto, ang drip ay tumutukoy sa intravenous infusion o IV. Ito ay isang paraan ng pagbibigay ng likido, gamot o nutrisyon ng direkta sa bloodstream ng pasyente sa pamamagitan ng ugat. Hindi pa raw uso ang mga drip noon, pero dahil sa nangyari sa kanyang ama, maraming naging interesado sa kanyang serbisyo dahil sa nakita nilang epekto at health benefits ng drip na siya raw mismo ang gumagawa. Ang sahod daw ni Reg sa trabaho noon ang kanyang ginamit na puhunan na nasa halagang 12,000 pesos. Hanggang dumami ang kanyang kliyente. Dito na raw niya naisipan na humanap na ng pwesto. Naghanap ako ng pwedeng i-rent na maliit na space. So from that time, mas marami yung naging customers ko. Though maliit lang siya, mga 8x8 lang po yung
center ko before. Pero kasabay ng pagsisimula ng kanyang negosyo, muli na namang naharap sa pagsubok si Reg nang tubuan ng maraming pimples. Dahil sa lala ng mga ito, naapektuhan ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Sumubok daw siyang magpa-facial pero nang paubos na ang kanyang ipon, nag-isip na raw siya ng paraan para makahanap ng solusyon sa kanyang problema. And then, merong dumating sa point na nagkaroon po ka ng mga breakouts. So, sobrang dami na nakapagbaba ng self-confidence ko. Dumating din sa point na ayaw ko nang mag-mall. Kasi nga, ang feeling ko, pag nakita yung mga pimple ko, parang yung hindi ako makapagsalita na kausap yung mga tao talaga. Kasi mababa yung self-confidence ko. Yun pala, meron palang certain point na pinaisip sa akin, kumbaga yung, ba't hindi ka mag-aral? So, ang ginawa ko, oo nga no, ba't hindi ako mag-aral? So, nag-aral ako sa Manila, no, with regards naman sa aesthetic, yung facial treatments, yung anong klase yung dapat gawin sa isang, halimbawa, maraming active, acne, kung anong gagawin, ganyan. Tapos, pinag-aralan namin into deeper level yung about dun sa skin naman. So, hanggang sa nakarealize ako na ba't hindi ako bumili ng isang facial machine. I-try ko since meron naman din kasi ako na mga naging client na breakouts yung problem nila. Kasi ang drips kasi, for hormonal balance din siya, nagbabalance din siya ng hormones. So, why not include yung mga facial treatments na makakatulong sa mga client? Ang mga pinagdaan ng pagsubok, bandang huli ay siyang magiging daan pala ng tagumpay ni Reg. Mula sa maliit na pwesto na nagsimula noong April 27, 2024 at mula sa pagdidrip, isang bed at isang facial machine, ngayon, ito na itsura ng Aphrodite's Aesthetic Center sa Angeles City. Mas lumaki, pinaganda at may mga state-of-the-art na machines para sa iba't ibang klaseng treatments. Bukod sa drip at advanced facial treatments, may mga whitening at laser treatments at slimming and contouring treatments na rin silang ino-offer dito. Kapag nasubukan ng kanilang services, tiyak na achieve ang malagodes na kagandahan. Ang Aphrodite's Aesthetic Center may 2 branches na rin sa City of San Fernando at Porac, Pampanga. Pero hindi lang yan. Proud na proud ding ibinahagi ni Reg na may sarili na rin silang produkto ngayon. Ang Aphrodite's Goddess Glow Glutathione. So, kaka-launch lang dito nung November talaga. November 2024. So, itong product na to, ma'am, it's a 2 years in the making process. Kasi ang hirap talaga maipasa talaga sa Philippines na para i-approve po ng FDA. So, ngayon, thank God, na-release na siya nung May 2024. So, ito po yung Goddess Glow Glutathione. This supplement, it's not really for whitening. Kasi, number 1, ang ginagawa ng glutathione talaga, ma'am, is it's a master antioxidant. Ibig sabihin, piniprevent niya yung pagkakaroon po ng mga damaged cells sa katawan. So, hindi lang yon, ang glutathione kasi, ma'am, nakakatulong to for liver, no? Dinidetox niya yung mga liver toxins. Kasi yung mga nakakain natin, ganyan, na-store lang po sila sa liver talaga. So, ang glutathione is the best din sa may mga fatty liver problem. Mula noon hanggang ngayon, na isa na rin siyang mommy of 2. Sinisiguro ni Reg na hands-on siya sa kanyang negosyo. At dahil sa dami ng mga aesthetic centers ngayon, kalidad na serbisyong hatid ng isang registered nurse ang kanilang bentahe. Kaya naman dumami na rin ang kanilang loyal clients. Ako yung talagang hands-on sa mga clients namin kasi para na-educate din sila with regards dun sa ina-administer ko na gamot, na drips. So, kasi mas importante kasi din na alam nila. So, yun kasi rin yung number 1 na gusto kong maipabatid sa kanila. Yung benefits, bakit sila nagpapadrip? Bakit ganun yung mga treatment sa kanila? Ina-explain ko talaga. Dapat yung mga tao is maging aware din sila, no? Kasi with regards sa health tayo maging aware po sila na dapat rehistrado po yung
business, syempre, tapos registered din yung mga gagawa ng procedure sa kanila. Kami, registered po kami, nag-undergo po kami ng mga trainings and seminars, and ako mismo po yung nagtitraining po sa mga staff. Ang sipag at dedikasyon sa kanyang trabaho at naising makatulong sa mga nawawala ng kumpiyansa sa kanilang sarili ang bagay na pinakahinahangaan ng kanyang mga empleyado kay Reg. Pagdating po sa staff, kung ano po yung natutunan ko sa kanya, yun po yung nai-apply ko sa kanila. Kung paano mag-handle ng tao, tsaka kung paano yung sa pagpa-facial, kung paano yung step by step, yung dapat ganito, ganyan, yung kalinisan, ganyan. Yun po yung mga natutunan namin. Ang registered nurse na namomroblema sa mababang sahod noon, ngayon maganda na rin ang kita mula sa pagpapaganda ng kanyang mga kliyente. Ang kanyang kwento ay patunay na sa bawat hamon may nakatagong oportunidad at sa kabila ng hirap may mga biyayang sumisibol. Ang kanyang tagumpay hindi lang daw nasusukat sa laki ng kanyang kinikita. Yung sa akin, ma'am, siguro yung naging biggest fulfillment ko is yung mga client naging satisfied sila. Tapos, yung mafe-feel mo na na-boost yung self-confidence nila. Payo naman ni Reg sa mga nangangarap din na magkaroon ng kanilang sariling negosyo. Hindi naman kailangan ng sobrang laki ng kapital para tayo ka ng sarili mong business. Pwede naman na kung ano yung meron kang resources. Pwede mo siyang palaguin hanggang sa in time, lalaki at lalaki din yan. Tsaka tiwala lang kay Lord talaga. Isa sa kilalang pangalan hindi lamang sa larangan ng pagnenegosyo kundi sa pagkakaroon ng malasakit sa lipunan, si Rene Romero. Siya ang may-ari ng Romac Trading and Services Company Incorporated kasama ang kanyang asawa na si Agnes Romero. Naitatag ang Romac noong 1980 sa puhunang 1,500 pesos lamang. At ngayon, isa na ito sa pinakamalaking janitorial services company sa Central Luzon. Let's discover the inspiring story of the founder and CEO of Romac Group and learn about his remarkable journey that led to his success. Ako, nag-start ako ng napakaliit na negosyo. Janitorial company yung unang negosyo yung Romac, no? Actually, nag-start ako ng 6 na katao, 6 na janitors, no? Yung isa doon, ako yun. Dahil, siyempre, nag-start ka, one-man band ako noon. Ako yung manager, ako yung supervisor, ako yung relievers ng mga janitors kapag may nag-absent o nagkasakit, no? Ako yung nagma-marketing. So, I was working about 16 to 18 hours a day. Ang unang client ko is yung eskwela ko sa college. When I was working, yung mga kaklase ko, kakilala ko, pati yung mga professors ko, no, tinatawanan ako bakit nagjo-janitor ako. And sabi nila, ay Romero, hindi ka tatagal dyan, sabi nila. So I took that as a challenge. When I started the business, we have 1,500 pesos. So, ang biggest challenge is yung kapital. Kasi bata pa ako, no? Napakasipag, very energetic. Alam ko marami akong pwedeng lapitan para magkaroon ako ng trabaho, kontrata. Ang problema, kulang ako ng kapital. Kasi when you engage services of the janitorial company to a client, ang laki ng puhunan. Kasi rendered services, hindi ka naman maniningil bago ka magpasahod. Kung 5 ang tao mo, binabayaran mo ng 2 months na sahod bago ka makasingil. Napakahirap. Pero yun nga, na-overcome namin dahil siguro sa tiyaga, no? Until such time na
nakapag-ipon kami ng aming kapital. So pakonti-konti, kumukuha kami ng mga kliyenteng from small, tapos nag-medium na, tapos nag-large na kami. Natuto kami ngayon nag-savings. Nagse-save kami at hanggang nung mapalaki namin yung savings namin, naging flexible na kami in terms of finances. Kalahati, swerte. Yung kalahati, sipag at tiyaga, karunungan, pakikisama, ingredients lahat doon ng isang entrepreneur. Kailangan focus ka, desidido ka, passionate ka. Ang pangalawa is that dapat huwag ka magmadali. Ang isang i-aim nila, ang importante para sa akin, is kailangan may savings ka. Sa bawat pagsubok, may mga nakatagong oportunidad. Ang mga aral na ating natututunan sa bawat hakbang ng ating paglalakbay sa pagnenegosyo ay nagsisilbing gabay tungo sa tunay na tagumpay. Kaya naman huwag matakot sa mga hamon sapagkat madalas ito rin ang nagtuturo sa atin patungo sa tamang landas ng ating mga pangarap. Kung kayo ay nangangarap na magnegosyo, may negosyo na o nagsisimula pa lamang, we got you. Dahil dito sa ating programa, Business ang Bida. Ako si Jennifer Salenga. Samahan niyo po akong muli sa mga susunod pang episode ng Sari-Saring Success.